Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyo lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtabiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pagpindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking may susunod na video. Pagkakalob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman sa sakit na spiritual o physical man ng karamdaman at lahat ng mapanggamot ng mga orasyon. Andito po lamang po matutuklasan sa Liwangan ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. At ipagkakalob sa inyo yung siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ang isi-share ko po sa inyo ay yung pangkaligtasan po kahit na saan po yung pumunta, saan man na, kahit na pumunta kayo sa abroad o sasakay kayo sa barko o eroplano o bus, basta nagbabakasyon kayo palagi ay o mamamalingki kayo o mamamasyal, dapat po ang ibabagi ko pong orasyon po ay galing kay Santo Niño Ubad na aking ginagamit sa pang-araw-araw. Ito ay subok na ko na pong ginagamit ko sa araw-araw. Bago ko umalis ng bahay ay inuusal ko na po ito. Hindi ko kinakalimutan kasi subok ko na po ito. Mula nung kung po akong disgrasya na hindi ko pa nagagamit po ito, nung muntik na po akong mabuti yung nabagsakan ko po, nung nagbabike po ako, nakwento na ko po sa inyo ito, mabuti yung nabagsakan ko po ay malapit sa basurahan, medyo malambot po kaya hindi po ako naman. Hindi ko pa nainusal po ito nung nalaman ko na po na nasa isip ko na magpon kaya ako ng pangkaligtasan talaga. Nagbabasa po ako ng libreta ko. Nakita ko po agad yung kanisa Santo Niño Ubad. Yan po, ilang taon na kong ginagamit na po ito, mga 4 na taon na po yung ginagamit ko po ito. Ito palagi kong ginagamit na sa pangkalahatan po na pangkaligtasan po. Subok na po ito. Mula nun, hindi ko na nasubukan yung mga kahit na madulas, hindi na po nung nakusal ko po ito. Hindi sa pagkukuan po ito yung ginagamit ko sa pang-araw-araw. Ito po kung wala po kayong puder po, dasalin nyo na lang po ay Ama namin luwalhati, tapos isunod po yung orasyon na ito. Dapat po ito ay maisuulo po ninyo at para magagamit nyo sa araw-araw. Madali lang pong maisuulo kung talagang gagawin nyo po. Sa mga sulit ko po, mga subscriber ko po, ito yung gamitin nyo po na pangkaligtasan sa araw-araw. Ito yung kwan ni Santo Niño Ubad, kaligtasan po yan sa lahat. Kung halimbawa sakay kayo sa bus o jeep, halimbawa, kung kayo lang po nag-uusal nito, kung kayo po halimbawa pangkaligtasan, lahat po nandun po sa kasama nyo maliligtas, kahit na kayo lang po ang mag-uusal po nito. Lahat po na yung kasama nyo maliligtas, kahit nasa aeroplano kayo, barko, maliligtas po kayo sa kapangyarihan ni Santo Niño Ubad. Pakabisa po ito. Subok na po ito. Kaya isi-share ko po sa inyo para malaman po ninyo na may magagamit po kayo sa araw-araw. Sana po pakaingatan po at huwag pong ipagyabang, gamitin po lamang sa kabutihan. Narito po ang dasal po bago sa mga wala pang poder, magdasal po kayo ng isang manamin, luwalhati, at sunod po yung orasyon. Pero yung mga may poder na po, tuwan po, gamitin nyo lang, usalin nyo lang po ng direkta po. Narito po ang dasal po. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo, ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kaluban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo po kami sa aming kasalanan, tulad papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap na migpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama.
sapagkat iyo ang kapangyarihan at kapurihan magpakailanman. Amen. Luwalhati sa Ama at Anak at ng Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. At isunod po yung orasyon po ng 3 beses po at ipo sa dibdib. Narito pang orasyon. Abdiyu babda sibag dinig iuba salbami. Abdiyu babda sinig iuba salbami. Abdiyu babda sibag dinig iuba salbami. Abdiyu babda sibag dinig iuba salbami. At ipo sa dibdib po. Yun lamang po ipo sa dibdib ng pakrus po. Yun lamang po ang i-share ko po sa inyo na napakalakas po ito. Kung wala po kayong po, magdududa po kayo sa akin. Kung gusto nyo po, bibigyan ko po kayo sample. Kung yung mga orasyon na binabagi ko po ay parang po kayo. Kung gusto nyo po, ikon nyo po sa Google, halimbawa orasyon, halimbawa yung Adonai, ikon nyo po sa Latin, Adonai, tapos ikon nyo sa English, Adonai to English. Tapos, kung hindi nyo maunawaan po maigi, i-ikon nyo naman po sa English to Tagalog. Para malaman nyo po na ang binabagi ko po mga orasyon po ay napakabisa po. Maraming salamat po sa inyo lahat. At shoutout muna kay ipakita ko muna yung orasyon para makunin po. Yan po ang orasyon. Shoutout muna kay Berlindo Paliso, Mike Tayo commented, Shirley Eula from Bicol, Ryan Labisti, Jonix Bin Nadine, Geraldo Jimenez, Gigi no Arnel De Rosario, Andy Bonifacio, Chris Liabugaw, Orchili, Tinit Ron, Angelica Bundok, Charita Palma, Lucia Apil, Fight to Win, Ambrosio Magalpo, Moralita C, Ating Camacho, Maricel Placido, IPM Pilipi, Elma, Tripoli commented, Marina Rangis, Loli Cayago, Joan Bibbs, Nogit, Gillian Big Bulay, Dick Bulbayder, Rosino, Burha Inerpic, Mochantos, Nathan Burt commented, Maylin Dumampo, Ali Moy Cardias commented, di Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Brian Bimsa, Rodi Joaquin, Kuti Takan, Inday Sali, Kokojin, Cecilia Cruz, Mike Jam, PB Puro, Dani Gianan, Joseph Nakada, Evelyn Culado, Antonio Suarez, Rowan Reynoso, Marvin TV, Coldo TV, Karen Vampo, Evelyn Ivano Siani, Allen Ramos Prabia, Gnesia Pilar, Pagkagat ng Dilim, EDC commented, Loyang 92 Tiger, Maroka, Carilipio, Sim, Glamour 69, DC, Mai, Galvez, Yunomo, Strada commented. Sana po pakiingatan po at gamitin po yung tama at ikon nyo po isa ulo po nyo para malaman po nyo. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po Diyos na po ang balang gagabay sa inyo lahat. At higit sa lahat po, huwag po kayo makalimot po mag-subscribe, pakitulong po. Subscribe, like, and share. Tulong po. Abdiyu babda sibag dinig iuba salmami. Salamat po.